Ang pag-uusapan natin ngayon ay rational root theorem. Dito, hahanapin natin ang roots or zeros ng polynomial. For example number 1, we have find the zeros of p of x is equal to x cubed minus x squared minus 10x minus 8. Pag sinabi nating roots or zeros, yan yung values ng x na kapag sinubstitute natin sa polynomial natin, ang makukuha nating result ay 0. At para makuha natin ang zeros or roots, ang una nating gagawin ay ilista ang mga possible rational zeros. Tandaan nyo lang, P over Q. Sir, ano naman ibig sabihin yan? Ang P ay factors ng constant term or ng negative 8. Ang constant term, yun yung number na walang variable, okay? At ang Q ay factors ng leading coefficient or coefficient ng variable na may pinakamataas na exponent or coefficient ng x cube. Since wala tayong nakikita dyan, automatic 1 yan. So we have negative 8 over 1. Unahin natin yung factors ng negative 8. O sabihin natin, ano ba yung mga numbers na pwede nating ipang-divide sa negative 8. Isipin yung mabuti ha. At kailangan kompleto. So, ang negative 8, pwede nating i-divide yan sa 1, 2, 4, 8. Tama? At kasama din yung negative. So, pwede nating ilagay positive and negative 1. Positive and negative 2. Pinagsama ko na ha. Pero pwede naman yung paghiwalayin. Positive 1, negative 1, positive 2, negative 2. Kayong bahala doon. Ano? So, positive 4 and negative 4. Positive and negative 8. So, kung wala na, proceed tayo sa denominator. 1. Saan ba natin pwedeng i-divide ang 1? Dalawa lang yan. Positive 1 and negative 1. So, pwede natin siyang isulat, positive and negative 1. Understood na yan, ha? Next natin gagawin ay i-divide natin yan isa-isa. Pero huwag kayong mag-alala, positive and negative 1 yung denominator, kaya madali lang yan. So, positive and negative 1 divided by positive and negative 1, anong sagot? Siyempre, positive and negative 1 pa rin. Walang ibang sagot kahit balibalik ta rin nyo yan, positive 1 at negative 1 lang rin ang magiging sagot. Next natin, positive 2 and negative 2 divided by positive and negative 1. Ang sagot lang rin dyan, positive 2 and negative 2. Next, positive and negative 4 over positive and negative 1. The answer is positive and negative 4. Sa madaling salita, kapag ang denominator ay positive and negative 1, numerator lang ang sagot. Tandaan na, positive 1, positive 2, positive 4, positive 8, negative 1, negative 2, negative 4, negative 8. Sila yung mga pwedeng maging zeros natin. Kaya syempre, para malaman natin yung mga zeros natin, ay isosolve natin yan isa-isa. Aalamin natin yung kanilang remainder. Ang goal natin is makita natin yung remainder ay 0. Nasa sa inyo yan kung ang gagamitin nyo ay yung remainder theorem or synthetic division. Pero ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay synthetic division kasi may madaling paraan para makuha ang mga zeros. So ganito, ang goal natin ngayon is makakuha tayo ng isang zero. Okay, unahin natin ang positive 1. Kapag nakakuha tayo ng isa, hindi na natin kailangang isa-isahin pa yan hanggang sa makarating tayo sa 8. Okay, solve na natin. So, positive 1, then isulat natin yung mga coefficients ng ating polynomial. 1, negative 1, negative 10, negative 8. Bring down lang natin yung 1. 1 times 1 is equal to 1. Negative 1 plus 1 is 0. 0 times 1 is 0. Negative 10 plus 0 is negative 10. Negative 10 times 1 is negative 10. Negative 8 plus negative 10 is negative 18. So, ibig sabihin, hindi pwede ang positive 1 kasi ang remainder niya ay negative 18. So, proceed tayo sa negative 1. Ganun lang ulit.
Sulat natin yung mga coefficients, 1, negative 10. So, dapat ay bilis-bilisan nyo ang pagsasolve. Ano? So, bring down 1, negative 1, negative 2, positive 2, negative 8, positive 8, 0. So, check ang negative 1. So, meron na tayong nakuhang isa. Sir, ilang ba lahat-lahat yun? 3. Kasi ang pinakamataas na exponents ay 3. Okay? So, ganito ang kasunod. Hindi na natin iisa-isahin yung positive 2, negative 2, positive 4, negative 4, positive 8, negative 8. Ang kailangan na lang natin ngayon ay yung quotient. Although, pwede naman nating isa-isahin hanggang sa makuha natin yung tatlong zeros. Pero mas nadadalian kasi ako dito, kaya ito yung ituturo ko sa inyo. So, ang ating polynomial ay cubic. So, that means ang ating quotient ay quadratic. May videos akong ginawa tungkol sa synthetic division na. Pwede niyong panoorin yon. So, isulat natin yung quotient. Ulitin ko ha, sa polynomial natin, ang highest exponent ay 3. Babawasan lang natin ng isa. Kaya ang ating quotient ay magsisimula sa x squared minus 2x minus 8. Anong gagawin natin dito, sir? If a-factor natin ito, then kukunin natin ang roots. Sa pagka-factor ng quadratic, magpo-focus lang tayo sa constant or negative 8. Iisip tayo ng two numbers na kapag minultiply natin, ang sagot negative 8 at kapag pinag-add natin, ang sagot negative 2. Ano kaya yung two numbers na yon? Negative 4 and positive 2. Kasi negative 4 times 2, that is negative 8. And negative 4 plus 2, that is negative 2. So, isulat na lang natin x minus 4 times x plus 2. Then, equate natin sa 0. X minus 4 is equal to 0. Then, x equals negative 4. Lipat natin sa kabila. That will become positive 4. X plus 2 is equal to 0. So, x equals, lipat natin yung positive 2 sa right side. That will become negative 2. So, we have positive 4 and negative 2. So, the zeros of our polynomial are negative 1, positive 4, and negative 2. Yang tatlo na yan, kapag sinubstitute natin sa polynomial natin, ang makukuha nating result ay 0. Tatlo ang zeros natin kasi ang pinakamataas na exponent sa polynomial natin ay 3. Sana nakuha yun ha? Para sa next example natin, we have find the zeros of p of x is equal to 15x to the fourth minus x cubed minus 17x squared plus x plus 2. First step natin is to list all the possible rational zeros, p over q. So, ang p ay factors ng constant which is positive 2 over ang q natin ay 15 or yung leading coefficient. So, unahin natin yung factors ng positive 2. Siyempre, hindi dyan mawawala yung positive and negative 1, positive and negative 2. Wala nang iba, yan lang yon. Then, proceed tayo sa denominator. Next natin, factors ng 15. Hindi rin dyan mawawala ang positive and negative 1. Lagi na yan. Then, positive and negative 3. Ano pa? Positive and negative 5. Then, positive and negative 15. Last na yon. Yan yung mga numbers na pwede nating ipang-divide sa 15 ha. Huwag kayo dyan malilito. So, ganito, iisa-isahin natin yan. Subukan natin ang denominator muna ay 1. Positive and negative, 1. Matik na yan ha. Then, positive and negative 2 divided by 1
So, positive and negative 2 yan. So, tapos na tayo doon. Next naman natin, ang denominator natin ay positive and negative 3. So, positive and negative 1/3. Next, positive and negative 2 over positive and negative 3. So, that is positive and negative 2 over 3. Then, next naman, ang denominator ay positive and negative 5. So, positive and negative 1 over 5. Then, positive and negative 2 over 5. At last, ang denominator ay positive and negative 15. So, positive and negative 1 over 15. Then, positive and negative 2 over 15. Sisimplify nyo ha, kung pwede isimplify. At yan yung lahat. So, try natin bilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 times 2 is equal to 16. So, 16 lahat-lahat yan kasama ng positive and negative. Napakadami niyan kung iisa-isahin natin, di ba? So, ganito yan. Since ang ating polynomial ay ang pinakamataas na exponent ay 4, so that means 4 yung hinahanap nating zeros. Tama? Ang goal natin ay makahanap tayo ng dalawang zeros. Then, stop tayo doon. Then, makakakuha tayo doon ng quadratic. Saka natin ulit gagamitin natin yung knowledge natin sa factorization ng quadratic. Okay? So, unahin natin yung positive 1. Then, isulat natin yung mga coefficients ng ating polynomial. Bilisan lang ulit ang pagsosolve para hindi matagal. So, bring down 15. 15 times 1 is 15. Negative 1 plus 15 is positive 14. 14 times 1 is 14. Negative 17 plus 14, that is negative 3. Negative 3 times 1 is negative 3. 1 plus negative 3 is negative 2. Negative 2 times 1 is negative 2. So, positive 2 plus negative 2 is equal to 0. So, that means ang 1 ay check kasi ang remainder ay 0. So, meron pa tayong tatlong hinahanap. Ang next naman natin ay negative 1. Pero ang mga coefficients natin ngayon ay ito na mismo. Hindi na yung original na polynomial natin ha. Tandaan niyo yan. So, isolve natin. Bring down natin yung 15. 15 times negative 1, that is negative 15. 14 plus negative 15 is negative 1. Negative 1 times negative 1 is positive 1. Negative 3 plus 1 is negative 2. Negative 2 times negative 1 is positive 2. Negative 2 plus 2 is equal to 0. Hanggang dito lang ha, hindi na natin isasama yung isang 0 sa right side, okay? Wala na yan. So, ang remainder natin dito ay 0. So, that means, ang negative 1 ay check. So, meron na tayong dalawa. Positive 1 and negative 1. Napakaswerte naman natin. And then, para sa last 2 natin, ang gagamitin ulit natin ay factorization sa quadratic. Okay? Sir, nasa na yung quadratic natin? Nasa na yung quotient na yon? Ito yon, 15, negative 1, and negative 2. So, isulat na natin siya, 15x squared. So, quadratic na yung quotient natin kasi dalawang roots na lang yung nawawala, okay? Yung unang quotient natin, ang exponent nun ay 3. Tapos itong pangalawang quotient natin, ang exponent na syempre nito ay 2. Kasi 'di ba pabawas 'yun ng pabawas? So nag-stop tayo dito sa quotient natin na quadratic para makuha natin yung huling dalawang roots using factorization. Umay kung iisa-isahin natin yung mga natitira, 'di ba? Ang gagamitin natin dito ay factoring by grouping. Multiply lang natin ito. 15 times negative 2, that is negative 30. Then, isip tayo ng 2 numbers na kapag minultiply natin, ang result negative 30 at kapag pinag-add ay negative 1. Ano kaya yung 2 numbers na yon? Negative 6 and positive 5. Kasi negative 6 times 5 is equal to negative 30. Negative 6 plus 5 is negative 1. So, isulat lang natin sa gitna or papalitan natin yung negative x ng negative 6x plus 5x.
minus 2. May video tayo niyan ha, baka nalilimutan nyo na kung paano. Panoorin nyo na lang yon. Then, common monomial factor. So, common monomial factor nito ay 3. 3x, di ba? Then, divide natin yung 15x squared divided by 3x. That is what? 5x. Negative 6x divided by positive 3x. That is negative 2. Then, kopyahin na lang natin ito. No? 5x plus 2 kasi wala naman tayo dyan pwedeng ilabas. Okay? So, plus. Then, lagyan na lang natin ng parenthesis. 5x minus 2. Then, ilagay natin yung common sa kanila. That is 5x minus 2. Or magkapareho. And then, ipapartner natin yan or imumultiply natin yan sa 3x. Then, may 1 dyan. So, that means 3x plus 1. Huwag kayo dyan malilito ha kasi yan na yung pinakamabilis na paraan. Okay? Then, equate natin sa 0. So, 5x minus 2 equals 0. 5x equals, lipat natin yung negative 2 sa right side. That will become positive 2. Divide tayo both sides ng 5. And x is equal to 2 over 5. Next, 3x plus 1 is equal to 0. So, 3x equals, lipat natin yung positive 1 sa kabila. That will become negative 1. Then, let us divide both sides by positive 3. And x is equal to negative 1/3. So, the zeros of p of x is equal to 15x to the 4th minus x cubed minus 17x squared plus x plus 2 are positive 1, negative 1, 2 over 5, and negative 1/3. Para sa last problem natin, pwede nyo siyang i-pause para masubukan nyo kung may naintindihan na ba kayo. Then, continue kung tama ba yung sagot nyo. So, we have find the zeros of p of x is equal to x cubed plus 7x squared plus 2x minus 40. Para sa p over q natin, negative 40 over 1. Then, unahin natin yung factors ng negative 40. Hindi mawawala dyan syempre ang positive and negative 1, positive and negative 2, ano pa? Positive and negative 4. Mga numbers na pwede nating ipang-divide sa negative 40, yung walang remainder, okay? Anong next natin? Positive and negative 5. Ano pa? Positive and negative 10. O, ikaw naman mag-isip. Ano pa? Positive and negative 20. Then, positive and negative 40. At para sa denominator natin, dalawa lang yan, positive and negative 1. Parang katulad lang rin ito nung example number 1, di ba? Kapag ang denominator ay positive and negative 1, automatic, ang all possible rational zeros ay yung lahat ng nasa numerator. Okay? Sana nagigets yun ha? At pagkatapos nating ilista ang all possible rational zeros, ready na tayong kunin ang zeros or roots. So, 3 ang ating kukuning rational zeros or roots kasi ang highest exponent ay 3. Ang goal natin ay makakuha tayo ng isang 0, then magpuproceed tayo sa factoring. Unahin natin ang positive 1, then ilista natin ang lahat ng coefficients ng ating polynomial. Then, alamin natin kung ano yung magiging remainder. Okay? So, bilis-bilisan nyo lang ang pagsosolve para kapag hindi 0 yung una nating try,
pwede na agad tayo mag-proceed sa kasunod. Sa nakikita nyo, ang una nating try, ang remainder ay negative 30, so ibig sabihin hindi pwede ang 1. Magpuproceed na agad tayo sa negative 1. Ganun lang yun sana naintindihan. Proceed tayo. Bring down 1, negative 1, 6, negative 6, negative 4, positive 4, negative 36. So, hindi rin pwede ang negative 1 kasi may remainder na negative 36. So, proceed tayo sa positive 2. Sulat lang ulit muna natin yung mga coefficients ng ating polynomial. Bring down 1, 2, 9, 18, 20, 40, 0. Okay, so nakakuha na agad tayo ng isa, that is positive 2. At ngayon, gagamitin natin yung quotient. Kasi yan ay quadratic, so madali na nating makuha ang huling dalawang roots kasi gagamitin na lang natin yung factoring. So sulat natin x squared plus 9x plus 20. So focus tayo sa positive 20. Isip tayo ng two numbers na kapag minultiply natin ang sagot positive 20 at kapag pinag-add positive 9. So dalin-dali niyan, 5 times 4. Kasi 5 times 4 is equal to 20 and 5 plus 4 is equal to 9. So x plus 5 times x plus 4. Then, equate lang natin sa 0. X plus 5 is equal to 0. Then, x is equal to positive 5 will become negative 5. Then, x plus 4 is equal to 0. Lipat lang natin yung positive 4 sa kabila. So, that will become negative 4. Dali lang, di ba? Sabi ko sa inyo, kaya nyo yan eh. The zeros of p of x is equal to x cubed plus 7x squared plus 2x minus 40 or positive 2, negative 5, and negative 4. Sana marami kayong natutunan sa tatlong examples natin at masagutan nyo kung ano man yung sasagutan nyo at makapasa sa mga darating nyong exams. Yun lang sa ngayon. Goodbye and God bless.